Sige, paano sa amin dyan, mga ano? Punta po. Ay, pala. Yeah. But
Hoy!
Tapos,
Open sabor. Isa, yung sabor. Ayan, ano yung mga batang gugugin na dati yung piling, no? Bilang patunay na di kayo bagay na yung exploitation na pag-uusap ng relasyon natin ng ganito. Kapag maliit, ngayon subukan yung mga isilid, ganyan, bilang gano'n yung mga nagkalit, bilang yun sa mga nagkalit, kaya kasi siya pag nagkalit, siya lang sa piling, ano pa sa akin. Pag nakakalaw, ibang ka na yata. Lahat na may manis doon, no? Makasababa nito doon, no? Handa naman ako pa. Ngayon mo nila ako. Oo, bueno, ito na kami na ako sa doon na nakapalaro ko doon. Hindi ka na panahon, alam mo ba yun? Malamang hindi kasi hindi kayo listo. Nasobrang mula nyo sa kakatokanan lahat kayo ay pinamis ko. Hindi na ako so dito, panawakan ng koneksyon. Hindi ako nakapagulakan pero bakit ako lokohin niyo, ilahin niyo, kung yun ang iyong mauulan ka, dapat ako Magoy, hindi ka na magoy na
mo yan, Google. I-ipon mo yan. Dati ko mo yun lang ipon. Hindi ka mo ipag-istat mo. Basta ano, upload mo. Upload ulit ang pag-istat mo. Kapalit naman ng bank doon. Gano'n doon kasi bumitaan ko dyan. Hindi ka na itulong. Nakuha na nakuha na ano sasabihin mo kayo sa kayo sa mga ganyan sa bahay para sa mga Kamusta? Hindi ka nakalimutan kang kumain ng maso. Pasensya ka na sa bahay ko medyo madumi yung so, wala ko sa ibang tinis kasi dumating ka, hindi na ako umahapon. May alak ka panlalaw, wala kasi ako pag pinanti ko pa sa pagkamatang ko. Ang pasabi ko yun, ako sa ako sa namin ang galing sa delikado sa pamahalas ng mga tao ko din sila sa mga mas paikot din nila na maaga sarado mga dito ng galo kaya na ang pagbalik ko ako lang dito dito na kami kasi sila na kami So, ano, sa trabaho ko din, malaw ka ng kakaiba. Ako, mababalik, hindi ka yung mga sumunod ka na, mababago mo ko yung
siya magkakao. Kasi hindi mo na kanila bakit nakpan mo gari ka. Sigaw ka naman lakas. Wala na nakakarinig sila kasi. Kung sigaw at nakakatakas sa nila lalabas, malinis sila pagkaplano kapag lagi niya ako sa kahit at kahit sa yan kaya makapatay. Tulog yung tipo ng kama na kung wala ka bago sa bubog ko nananaginip ka kaya tulog ko kung para maganda ko sa kasunod
Gusto din namin nagkaroon ng plano po pala.
Maraming pala ito.
Manawid siya, eh na, nakasubato niya, nadaw kami. Ano yun? O yan, sa lugar sa France. Live mo yan. Live mo yan. Ano yung hawak? Ano? Bakit? Dapat tigwaan na nila dyan. Eh, kung makalag ko sila dyan. Sa may linya. Ano yun? Okay. Kung yun, ito sa kawat may manindi, pero gamit kahoy lang. Ano ba itong ito para? Baga? Maharayuan. Tapos, Kaya taasan. Tapos, so si mas galing. iyo baga, pinagyan nila. Ano mo rin isa ano mga binalagay niyo doon. Gabiling. 70. Kuya, tika ka raw. Kasi na rin. Ako ba gabi. Check mo gabi. Gabi. Dali. Gabi. Nakarawat mo kung kada. Ano? Kaya na rin. Ay, hindi.
Ika mo ba eh. Sige, hindi ko din ano yan. Iyo, makita, makita. Ano siya? Pilipino. Kung sa ganyan ba ito? Galing sa Pilipinas, talentado ba? Ah, baka sa Indad? Bakit doon? Bakit? Ano din? Hindi. Madali ba dito kami? Kada pag mag-chat ka, mag-video friend. Ang i-chat mo din, ano? Ika muna. Eh, sa eskwelahan ko, kung ika mo ba? Ika muna. Ika muna. Ika muna. Ika muna. Pero malun niya mag-school. Pwede nga ano? Unlimited. 900, 1,099 buffet. Kasi kung 199 ang buffet na, anong buffet? So, gano'n na po na pagkain. Kita, nakakaw ka lang. Buffet? Ay, nilito na. Grabe naman dito. Kita wala. Wala na ba yun? Say. Ano? Nasa extra time. Ano yan? Wala. Sa ilmo, ma-champion pa daw sa si ano, si Brownie Boy. Like, birthday man yung mga kasama ko naman. Maluya. Kinakan niya sa video. Hindi siya mas motivate sa ilang buwan ni Brownie. Pero ikaw po, pero bakit ka nag-save? Matalo nila ako. Sa amin. Hala. Hindi, alam. Babalik. Ano ka nag-dance ka palagi? Sa amin. Hala. Babalik. Ano lang, sa video.
Naka-reload. Uy, sanday ka. Ulo, ulo. May pulis yung ball. Ako. Kaya yung mapa. Mapatay ka. Ay, mapa kayo. Mapili. Kasi yung gano'n. Gago. Wow! Mapaulo ko kayo na alis. Hindi na daw ayo. Lagi kaya napupulo. Hindi nakalis yung uy! Ikiton. Ako nakapag-tunay. Nakikilo mo kung pwede. Uy, yung naabot ko. Uy, paano tara mo tara na. Ano ka magharang? Ayaw mo magharang. Super na. Paano ko na yun? So, dahil ano dito, salvasyon kayo, salvasyon, ito lang sa barkada niya. Punulo! Mga bobo nga naman yung panahon. Uy! Uy! Bobo! Ate, kumasan mo nga paano ko? Dahil, wala ko. Ayaw, dahil man, ako na. Dahil man pala nilipat. Ay, ito pala pa ko. Ang buto ko nga yun. Ay na. Ito kayo bukong sa nakasulang ka. Hindi ako sa hindi. Kita niyo yung mga sniper sa linggo. Hindi kita masabihin mo. Pagbilaw lang. Oo, managsigyan. Sasaka! Para matapos tuloy. Yeah. Lego
ko. Nainay ko po na siya kasi dahil mo na ganun sa rayo. So, okay daw siya. No, okay daw. Hindi tayo ito yan. Right, go. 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 Ay, orang na lang. Wala to ba? Oh, hindi na. Hindi naman nag-release ito. Era. Ikaw na mag-promise nyo eh. Kaya guys, nasa balik ako sa salita, tulit sa salita. Palitan sa salita, palitan kita. Sunod na nga, palitan kita. Kaya sa balik mo yun, yung mga nagulog sa mga bago. Looking mo kita din ako, hindi mo na, Bumo ka ba? Oras sa 15 ko ayaw. Pero ba yan? Yan na. Uy, yan na tayo. Uy! Uy, may sumisit. Uy, talikod mo. Puto ka mo? Puto ka yan. Puto ka yan.
Uy, uy,
Kaya Noy. Dua kami. Wala ako. Kasi nga natabo. Ay, pa ina ko. Kami na mag-vlog ko daw. Report ko ba yun? Uy! Sige mo. Sige mo. Ano ba kasi? Ulo? Meron naman. Akala ko ba? Kapag dulo. Uy, puta na ito. Uy, puta na ito. Puro pa na naman. Ano? Nakikita ko? Putang ina mo. Ako umakit ko. Ayos ka lang. Ano? Kasi talaga, balibiyo ko. Ikaw mo,
Susunod, lulunod ka. Tapos, uy, ganun. Ikaw, bakit? Ang sabi ko. Oh, yun, nagabot may spot. Ay, nagabot. Sa, ano, 41 sa pistol. Uy, dali! Ay, mas late. Uy, makabot. Bali nakalaan siya, no? Nagkaroon na kayo, no? Nahula pa. Dito tayo. Ano ba yung siya? So, ano ba ba yung first day? Uy, ako! Ano, kasi asa ba ito? Para man, iba. Diyan ang pwesto.
babalik pa din yung mo sa may supply siya. May ano so untulan. At yan, ang supply na yung mga mawala, yung mga piyerte. Nakukuha ko nito, naiiya, mas nakakama. Yan, oo. Hindi ko mabawasan.
Uy! Ay, brother, pwede mo ako ngayon sa ay, makalabon. Ako naman sana. Teka lang, ay, brother, ito. What? Uy! Nakapagod din sa'yo, brother. Uy! Sige! So, yan, yan. Patay ka ng Diyos. Wala ka nang pupuntahan. Uy! Wala ka nang pupuntahan. Punta, bakit mo mga ito kasi? Basta wala ba dito? Ano? Punta nakapuro. Ayun ka. Hindi ka nagawa ano. Ayun ako. Hindi na po. Isa lagi. Isa lagi. Isa na ano. PJ. Uli po talaga po. Ano talaga ako? Uy! Ito? Ah, hindi ka na. Let's go.
Spider pa. May spider. Kaya ako naman. Kaya lang may ganito sa ganito. Pero ako natin. May spider pa lang. Ang spider natin pwede nung sumunod ako.
Uy, puta! Oh, no, no! Stay around! Ay, naman sa wala. No, no. Wala. Kasi di ko na yeah, sige. Oo. Okay, yeah. Ay! Ano ba yan eh? Ano man? Nakagi! Nakagi mo mga kanilo. Ano? Hoy! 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 Puta ba sila mo sila pala sa oh, no, no! Sa'yo na pag-ikso ko. Bubuha. Bilgan mo. O, diba? Direct sa uy! Ano? Ano ka nalipit sa tao? Ano to? Oh, sala! Ano? Hindi ang magay mo lagi. Uy! Yan. Ada siya may nilitan ko. Uy! Aray ko! Puta ground! Yun dito? Ay ko! Ano itong baka? May sagat yun. Ay, naulo. Oo. Balik. Eh, sabay kita sa kayo. Bisa nga. Bakit gusto mo itahan? Mabalik kita, mabalik. Ano? Wait, ang tao. Wala po. Pabalik, pabalik. Pabalik. Hello.
Boy, sila. Love ka lang. Sabi sa Kaya na nga sa GC ka na ano, bago lang ako bata, hindi ako mabasa niya ito. Hindi, yun. Ito sa notice ka, hindi pa mag-iwan mga ano. sayang mo kasi kapatid ka dumakumayan pero mga computer na ito. Alam nga rin kaya ako sa ano, sa budget. Hindi mo sa nasa kaya daw sa mga kaya sabi ko, alam nga rin ako sa nila. Para ba nila kung pag dahil wala ipakita ano talaga na Alam nga rin kung gawa daw, ay, ito mo na. Check out. Sabay mo na kayo. Level mga pundo. Sa para sa pinag-ibo talaga ito. Para siya. Level mga computer na ito. Kaya pwedeng dito gamito. Gamito na computer. Klase ko ay mahuling ano, 22. Tapos sa video, may pasabi yung ano, Laguna siya, parang yan eh, ano sa Batangas, sa Batangas. Ipas niya. Magayon siya sa Batangas. Niraon kaya dyan mga niraon yung gabit ng mga pabrikan sa Laguna yung Batangas pero tapos tumulong ko diyan na ay gaya na anay na pala Laguna tapos tumulong ko diyan na Batangas Cavite niraon na siya ano ba kaya dyan sila na ang late ba dyan provincial break katanin namin sa Naga Manila kung baga sa ano makalasot sa Natinda Doper makalusot din na naman sa makalusot din na dyan sa expressway ba nga dyan yun lang Manila na Manila na kaya dyan sila nagturok do may kataning mga negan dyan mo kung pagkat Manila sa mga Bulacan mga provincial base pero kataning man dyan ang sila nagturok mga mga takot maganda niya pero ang ano mga yung mga taga dyan nakitawang ko sa trabaho. Kaya ba, alam mo, bago yan nangyari. Hindi yan man ano, pinagbigan man ako ng mga politiko dyan na nagharap din kasi madala ko lang mga lugar, mga bakat na yung katadirikan ko. Binibo nila yan na pinagpatid na economic to. Nasa pula ako ng lugar, pwede kang magtugtog ng mga pabrika talaga. Tapos may mga pipili ang mga matugtog, halimbawa, kung daw kaya matugtog sa pabrika. Katawan din ng pagpapagubili nga dahil tax nga sa lahat ng mga tao. Sulat lang. Nalanganin kayo sa kanya. Kapaya pa kaya na. Ayan, sabi. Kaya bigyan kung sa trabaho ko, may mga utang politiko na may talagang malasakit sa tao. Hindi ang makuha kang mga kumpanya naman sa Manila. Araw yung dami, may dagang mga politiko. Kaya sila alam mo, may mga nakulong kasi dito sa trabaho. Dahil ako kung saan
Todo ka ito sa lugar. Grabe yung progreso. Ang isang pala po, bakit ba yung hindi, tricycle, bus, mga yan ang skip sa baga. May pagmamakan ang kaya daw sa magpulok ang isip ba sa lupulok na lugar. Kung ngayon mga dero, isip ko mga tao. Pag tumilog ka dyan, mamamulot. Kaya ano nangyari ako din ng mga kalibot ka. Ano ba, ang tatay din pa lumaki sa Gerbio. Dati, ako ka dito pang gadang lugar na ito. Kalami ko baga. So, diba sana, mag-lockout kapag kapag dito mo. Nakakaganda. Ang lagaw na ako. Pero di pasiring naman sa Bulacan talaga. Marayo na sa was na. Pero dahil kuman Bulacan, kanino sa Bulacan. So, ito, dahil mag-isip dyan. Ako talaga lugar lang. Ang kapatid lang. Dito yung mga lugar na ito. Mga pwede pala sa pwede yung buhay. So, ito sa lugar ng mga subdivision, mga tindahan, pag-ibigyan. Dinarakan ko din. Tapos, nagkakampang mag-isip. Kaya lang lang yung nagturulog kami ito. Ayala ba? Ayala kami turulog ito. Paano kaya? Pag nagturulog kami ito yun. Masunod dyan, Robinson. Ipapatalan kami ka Robinson. Araw kang istorya ka ito ang kunay nagturulog kami ito. Mamaya mo sa kampang ka. May Robinson na mulma bulan. Tapos, ang tulog mga ng Robinson. Yun ay Ayala. Kalaban hanggang SM, pwede, ang tigadaw din na pero ikaw ang SM na. Pag luminaw ka para sa SM, dahil dyan ang makanapit ka gano'n. Double kick! Anong pistol, dahil ang Robinson, makalaw ka sa tingin ko, maluya na. Pag third floor ka, halos dahil nakipinang. Ang SM, hanggang makabulit ka doon sa pinakampuro. Tinang baga. Gusto kong sabihin, nag-art lang ba? Oo, gabos yung mga nasa, agyan baga. Gabos niya ako tao. Di bayad ha? Mahal ang parin ka pata, may pito na rin. Bago ka magdadamari. May pagkaon ka, mga sanitation, sanitation. Ba't ano yung piyado dyan ba? Mga idea na ito, sa trabaho ka sa pagkaon. Makuha ka picture mo dyan sa sanitation. Maliban sa mahal ang bilang ang buka kaya mga 30 mil ang bulan. Para sa dayo kung gusto mo lamisa, nakatahaw ka. Di ba, ma'am, pag may isin, ako natamo. Kasi talaga, di ba, ngayon ipag ano nga nangyari dito sa awa. Mga taga-TV, malinaw, hanggang makakay malinito, ipo, dahil ito yung tama. Ang isin pa mo, minsan bago, hindi ko naman napakala. Kasi alam na lalo ng mga pagpamilya. Sa akin kayo, nasa mo na sa mga like sa mga pagla. Kahit hindi na pagla, kumasya. Kahit, wala mo ang mga kahit kapag natawag. Kasi may mga ano dyan, kahit akong nula ko. Kaya ang natako na dyan na rin yung ang pipis dyan, hindi na mag-ilog na masabi, kalwa. Yung ganun ko lang, tol, sunod biskuit, sunod tinapay. Sunod dito sa metro, may alak pa. Sorry nga, pangalan mo kasi, pagkakalik ka na pa. Pero, sunod may alak. Tagay, tarikan mo ng mga kapay. Sumado daw, ano. Sa mga bagong anak, pag pre-taste, mga bagoan, ito na mo tangguyan na sa mga kasi pabili na nga ni mga pancit canton bagay ranas nga na ito natin 50-0 baga na-open ang itaw sa imong 50-0 kung 500 din ay nakatao bako na mo ngayon napipit sa baso 3 pagkagin mo na tawang na ang isin pa naman, si Kapon talaga yan. Ang mga fertilizer, kumpanya pa yan, nag-love din sa ito. Pakritis, mabayad ang yan. Nananaw pa sila. Paano kaya, pag nagpabagan din sa mga produkto, nagpanag pa na ba giveaway, maramdaman ang tao, sa dalawang nag-agi. Sa ibang isin, pagbaba ka lang sa terminal, maalaw ang tao. Kaya magagawin, sabi ko na, kunayan ng terminal, yakon din na.
Kung pananda na baga, ama, hindi na ngayon ako kaya ang nasundayan ko na po mag. Pero pika po mo na munisipyo, hinihilipilo. Kawaran din ng araw sa pero terminal ba? May bayad ko na Ano? Kung pag pinuan ka, hindi, halimbawa sa Diyo, hindi ka may kamupaya, hindi ka kamupaya sa Diyo, ang terminal, hindi ko manarap na kasi wala na para sa ano. Kaya, yan ang kapag na malaw ng kami. Kundi, kumbaga sa ano, gahama ng mga politiko na hindi na rin dakulo na trabaho ang magkataon sa galit sa bago. Dahil ka na makakaligis, dahil ka na sa Manila. Saan wait na sa taon ng tama, gusto niya ni Aro, Kung ano kung ano yung pagkada ko yan sa ano? Dati kang pagkada din sa ano, nag-in ko siya, tapos ito yung karata niya. Tapos niya, nagkakuha ko sa SKS. Ang ano daw, iban rate, tapos uti niya pang ang gusto ko yun. Eh, nagmang sanaya. Bakit mo yan talaga? Maintenance lang yan. Kung pa niya yan ang nag-ulit ka dyan, kasi ang maintenance, nag-arte ako sa ng section. Pero, masusunod din sa patakara. Kumbaga sa ano, may 1,000 na overtime. Pag-minimum ng tuwid din dyan. Mas lalo na kung nakalaw sa section. Desin kami sa nakalaw. Ano sa ano ka lang daw? bibigyan niya pagkaon. Palagay ko, Kung po kayo, kailangan makulong magkaiba. Gabos na isin, may buko kayo. Gabos na isin, may buko kayo. Kaya, pero mayaman naman ang incident ka. mag-uot ko yan, no? Pero, uy! Pero man ang so, safe for dati na community. May dati rin ako nahiling kayo itong susik ang dahil pa ulit ko yung mga music. Ang uso ito, susik. Makukuha naman. May 30, 40. Uy, naman talaga. Ito na yung ibang branch ito. Di sa ba ito? Siguro, pinakanda ko kung nahiling sa inda. Saro pa ng ito na. Siguro mga 4-5 branch. Sa may gate, igotinda. Sa second floor, igotinda. Doon sa food, igotinda. Naliwag ba ang pangalan ng taon na ito? Itong punya na ito. Pero sa isim siya nakapis daw. Yung mga yung Jollibee, yung makain ng mga Jollibee. May nagawa ang isim dati na makusan na tulo ang prank. Talog mismo, talog masara yan eh. Pero sa isang North, dito sa may hangganang ka. Kalugyan talaga. Imparte, stasyon, kunduan. Pero ganyan, pero in-extend na naman. Ano sabi nila? Sabi nila, yun ang pinaka-nakulang isim. Kanya pag inibot ano, so, may isa pa. Yan sa may... Ang mag-upisan niya sa kanila, sa Sa ibang kaya. Manila na. Basta ka ba kang kapag na Metro Manila? Ang Metro Manila, bagang Singapore. Yan na... Yung posto, 18 syudad. Kami 18 syudad. Pinakaning, ay ba yan? Paranaque, Pasay, Manila. Basta talaga. Pag inilig mo ba Alam niyo na, pwede niya kaya sa Pasay. Pero kadukot, ang Pasay ko na Paranaque. Ang Paranaque, ayaw mo dyan ang airport. Magdukutan, magkataning ang doon. Ang magkataning pa Manila, Buda, Quezon City. May lugar pa ano sa Manila na siguro sa Manila. So, Luneta ba ka? So, mayor baga dati si Isko Moreno. O yan. So, that's man. Yun na yung kag-ingat ang talagang pinakasinto ng Manila. Pero, problema kaya, nagkabarayala sa inyo pang Makati, sikat mo. Ang pinaka-audience yan doon sa niya, Kita baga sa baba, kita baga ang North, Luzon sa taas, yun na yung Cagayan, Tugiga. kataning ka doon sa Visayas. O, sa Turuangan Luzon pa Bisaya. Tapos sa pinakang Mindanao. Pero ang Visayas, dito sa lugar, Wala pang Bisaya. Sakula ang Luzon Ugarit. Ang Luzon kaya, pati Palawan, Luzon baga, pero pag ginaling mo ba? Uy! Ang
mapulog ang Pilipinas. Pilipinas mo, pero nakatukaw na tao, pero may kamot. So kamot-kamot ko ang araw kan, kalawang, kaya may basal sulod sa kalabaon nito. Kalabaon ba yan? Ayan nga yung puro kang ayan ang puro kang kalawang. Alis ka doon ng Camida na. O kumbaga sa nilak tawag niya so. Ang Palawan, gusto talaga. Pares kita ba din? Pares kita ba yan na labahon? Hindi pa pinakamalina. Hindi ko Palawan. Nakapilikan mo ito. Pero halos, hindi mo. Hindi. Kaya may batas nga niya kasi sabi na dapat ay iwalay na yun. Iwalay na yun sa loob. Ayan, pero di mo na dang piling araw sa akin. Ibaba nga ako tayo ni Tema nagtulog sa mga tao nagbuto ang hindi ba gabi sa iyo. Nakamot ako dito dati. Bisaya. Itong nabot ko sa mga burumbaryo ba? Tumudol sila sa suwa. Ayan, ganda lagi ito sila kahit sa ganda hindi na to yan. Ganda siguro lupa sa mga. Di ba kanya hindi na ikat-ikat na ng suwa. Yan, bakit na mariyo ka. Payo ko yan! Sila na sa kanina. Hindi ka doon ng istorya sa kalwa. Lupa. Makikita mo. Pero tumulong din na para sa inyo. Totoo. May istorya doon na napikato. Sa ibang araw. Nakawit ka mo doon yan. Ano mo naman ang pamutro doon? Ang tuntiro pa. Yung nga rin. Totoo. Inibago kasi yung dati na nakulong sa instituto. Kulong ito sa Navy, mga dating Navy. Nag-iba siya kang sa kulita. Sa kulita. Sa mga tubo, yan, bago pala ito Baradila. Baradila ito mga militar ko. Mga reviews. Dapat magaling lang. Istorya. Yan, kinulong dati sa barko. Tapos nadaw na dapat ito sa kulita. Pag may isusya, naman sa mga video pa, tulungan ba ka mga pagkalat? Naman sa mga ito niya. Palistador na ba? Palistador ng pasto. Pinapalistador ng pasto. Ay magkaroon mga tagawag ko. So, rulaw ko naman ako ito na di kanbay na ako rin paliw. Maring yan. Iba ko nga ito ng titiyo. Maring malinaw ko karang ito sa ministry. Ako din mo na kung may ibang kultiro. Kaya ako man na medyo mamakarali sa laro-ralaw ko naman ako. Siguro mukha mo na paano na kaya? Yung nakulo na nag-iiyan. Bakit pwede sa mga ibang atin? At kung yan, ang kultiro ka pa talaga, yun talagang deka si Hussein ka ang daro. Maragay ito, nakaaragda sa ito, mga simba. Yung mo na kami ginagawa ito na pasto ka, libago. Kaya nga namin din sa Muntinlupa ko na, sa Pilipi, ano yung mga sabi, pelikula, may ralo. Hirap na pakalaw ko. Ako ko na, unang pwede. Ito na may mga right sa pelikula ko na, may paparan na sarap na. Ano talaga ito, pelikula ko na. Pero ang Muntinlupa talaga, nahilig ko, may masin talaga. Grabe Hindi yung pag-asikado na Oo, ang kuling talaga kung may kwarta. So may mga kwarta, may mga sadiring araw kayo ni araw baga. Kasi yung kuling tapos. Hindi na sila na ang sa lao. Kaya mo dala ng baga, may TV nga sa lao. Kaya mo, tinda ka lang. wala ka naman. Ako video kami pamagay ito, bisitan kayo sa Duma. Sinta Korea na sila, sa ito panong pastor na pinibang ko. Malaysia na doon. Training, nagsang kaso kayo, droga daw. Kaya mo din talaga ako na talagang biyahin sa droga. Nasa lain na, yung tao. Siyang na tao na nga ito na po. Makan mo kang pag-log ni Duma. Pelikula baga, mat mo ka sa preso. Ano ka kapag pansin, ano.
Kami ang asikaso. May sarili siya para totoo. May sarili siya para harapan tubig, may para laba. May para paano? Siguro sa balik doon na pero ang kumpara din, may kwarta, pero wala naman, normal man sa mga tao, may istorya na lang. May akit na sa doon na sa Singapore tayo. Maray dahil sa tao, ito ka doon dahil sa kwarta. Yan, karami sa mga parang sa tao, nasa dito. Wala, sikatot kami kung anong pagkaon niya. Doon sa nakakaon ng manok na hindi ko kalong ko. Pero kung mga isensya sa patay, yung mga personal ako sa paano sa mga rekado na dahil. May 2,000 regalo ako nakalaw ko na. Walang pagkakas. Kaya ito, mga ano ba ito? Mga 25 ang siguro ko ito. Kaya singilin sa mga. Mga 25 ang siguro ko ito. Kalap ko. Ang mga Pilipino doon, yung sa Ragunya, may paraharo. Yung mga tayo nga na ito. Dahil doon man sa foreigner na kay Ripa ko, kaya ako na sa Manila. English speaking. English speaking. Pero dahil kayo ito, matibay ako kayo ito, kung ngayon yung tari ako, naroon doon mga speaker ako. Magbasa, yung iba pala pa, nagtasaram ka ng English, nagtasaram mo, ikaw, pero minsan lang, wag lang ito. Pero pag na-practice kayo, puro ang dama, kumata ka, makawang ka ng tao, English. Masasanay ka, masasanay ka. Kaya, hindi maganda ko siya. Mga matibay. Araw yun na, sindala, full sindarity, mga taon na ba? Pero ka nag-phone pa sa nasinda, nag-training ka, baka manalo sinda. Kung araw yun yan, magkabalo ko yung mag-training. May madaw ka mo lang, ako na mo puri niya. Ay, gagaro baga, puri niya, gagaro ng Amerikano, gagaro ng gabi. Pwede lang sabutan mo yung sopa, makapaskiwas ka sa tarap na tayo. Maraba. Okay, ang ikong kausap mo ka, iyo. Di ba, may dapat ng may maluya, tapos may makaskasin mo. Nakuha ko paano kahit ito kanino. Maliban sa may ako magbaga. May sa ako magiling pelikula mo. Sa Hollywood ba, mga ako mahilig mag-pelikula kahit ito pa na Tagalog. Di madiras mo na kahit ito, dahil pumanood ang mga TV na sini kayo ito, baga. Sige rin kayo ito, mga English talagang pelikula. Di madiras mo na kahit ito may kung pareho ng drama. Pag mga ragi, pag masin, diribahan ka mo. Mayroon pa ka sa pamilya. Hindi rin ito, dapat pa lang. Hindi rin ito, hindi ko lang. Sa tara mo pa lang. Dapat, yung pinapractice mo. Harap ka lang ka. Pag na-sideline ka na, dahil mo naman nagabit. Baka, kami na tikot ka naman. Parang sa kuya na ulit na ba ako. Pag may tawag na ako, pero matikot na naman. Then, mo pa na something. Diba? Okay, mo maka-experience sa araw. Ayaw siya. Alam ko man kaya pa rin ginawa ng tao. Malaki ito ba kami dyan? Training ba kami ito? Ito lang. Ito na ba? Kaya minimum na rin. Naglalaro ba niya? Kasi ito, mga primerong bulan ito, 15,000. Mga 600 galaw. Primerong bulan. Pero kung naloy ka na dyan, mga sobrang 6 months na. Lalang tao. Lalang tao isang tao. Kung para sa di pa ko yung nasa ano, STC, para dyan. Alam ko talaga dyan. Kaya lang talaga. Problema, kulang ka sa pamatarin. Ulit, pagkaon mo talaga. Kapag hindi ka naman nag-training, talagang
unang gano'n sa tao, ang ating tipo ng pagkatikati. May ang mabagalay ka mga hero, nakakita talaga. Ang kape naman yan. Mabakan. Depende sa pag nakalaw ka na sa post, tapos ka naman. So, account ng dapat. Pag makwarta sa nilalagan mo, kapalipin kasi sa Ano depende yan? sa account. Pag ang account, makumang kwarta, may mga kapil ka lang, sa mga account. Okay. So, lalaban. Depende baga paano ito. Customer service pa ito nalawan mo. So, verbo. Pero makwartaman itong account na ito. Depende talaga. So, ano yung service ko na naglagarap po sa iyo. May problema. Papayos yung problema. Basta na ano, madasubo nga. Ako ko talaga normal na ang anak ko doon. Anong business? Apo doon mo. Asawan to. Kailangan na madali. Yeah. Ay, good you. Ayan o.
Hindi ko ba? Parang hindi na. Nanay ko dito.
sa mga
Sa po.